Tatandaan lang kayo't lahat-lahat. Hindi nyo pa nararanasan kung anong pakiramdam ng may maginhawang buhay. Akin na si baby kuya. O siya, alis na ako. Napadala lang naman ako. Diyan kaya si Kuya JR? Ayun, sakto, andun siya. Kuya JR, O Jacob, ba't na pa rito ka? Kuya JR, pwede ba akong makairam ng pera sa'yo? Manganganak na kasi si Emma. Yan na nga yung sinasabi ko eh. Anak-anak kayo, tapos wala kayong pera. Sige na kuya, babayaran naman kita sa anihan. Ha? Sanihan? Alam mo nang pinagnenegosyo kong pera ko. Pasensya ka na kuya, wala na kasi akong ibang malapitan. Pasensya ka na rin. Pero hindi kita mapapahiraman. Masyado kasing matagal bago may balik yung pera ko. Pero kuya, Jacob, pasensya ka na. Natulog ka na baby ha, para makaluto na si nanay ng pagkain natin. Parating na ang tatay mo anak, wala pa tayong kakainin, kaya matulog ka na ha. Emma? Anong oras na? Hindi ka pa nakapagluto? Hindi pa po kuya, kasi hindi pa po natutulog si baby. Pero pag nakatulog na po siya, magluluto na po ako agad. Amin na nga si baby. Kung kagaya nyo sana ang buhay ko, di wala kayong sanang problema. Hindi kahit umorder na sana kayo ng makakain nyo. Naku kuya, kahit naman po may pera kami, mas inuuna po namin ng gatas at ibang pangangailangan ni baby. Mabuti na lang wala akong anak. At nakakaipon ako. At heto, hindi na mapigilan ang pagyaman ko. Kahit papano naman kuya, nakakapagtabi naman po kami ni Jacob kahit pa konti-konti lang. Kailan pa kaya yaman kung pakunti-kunti lang ang naipon nyo? Ay nako. Kuya, hindi naman po mahalaga sa amin ang yumaman. Ang mahalaga po, mapalaki namin ng maayos ang anak namin. Tatandaan lang kayo't lahat-lahat. Hindi nyo pa nararanasan kung anong pakiramdam ng may maginhawang buhay. Akin na si baby kuya. O siya, alis na ako. Napadala lang naman ako. Hindi na bali anak. Ikaw lang, sapat ka ng kayamanan namin ng tatay mo. bakit kaya hindi ko na nakikitang lumalabas si kuya? Wala kaya siya dyan sa loob ng bahay niya? Kuya, nasa loob lang pala si kuya. Baka ano nang nangyari sa kanya? Oh kuya, anong nangyari sa'yo? May sakit ka pala. Ba't hindi mo ako tinawagan? Akala ko kasi gagaling din ako agad. Kaso lalong lumalala. Halika kuya. Dadalhin na kita sa doktor. Baka mamaya, baka kung ano na yung sakit mo. O mahal, anong gusto mong ulam mamaya at ipagluluto kita? Kahit ano na lang mahal, ikaw nang bahala.
Ang importante, makapagtabi ka sa perang pinagbentahan natin ng palay. Alam mo naman na nalugi tayo ngayon sa anihan dahil sa bagyo. Oo, mahal. Alam ko yon. Mamaya, ihulog na natin sa bangko yung perang para sa anak natin. Oo, mahal. Emma, Jacob, kapatid ko, mabuti ka pa, napagsasabihan mo yung trabaho mo tsaka yung pamilya mo. Sumpra pagod mo sa bukid. Tapos, may oras ka pa sa pamilya mo. Oo nga, kuya. Ang swerte ko sa asawa ko. Hanga ko sa'yo, kapatid ko. Dahil hindi ko kaya ang mga ginagawa mo. Salamat, kuya. Hindi naman po nasusukat sa dami ng pera o yaman ang kaligayahan ng isang tao. Oo nga, kuya. Kagaya mo. Mayaman ka nga. Pero ang tanong, may pinaglalaanan ka ba ng yaman mo? Di ba wala? Tayong kapatid lang po, kuya. Wala po kasing silbi ang yaman ng isang tao kung wala ka naman anak na pinaglalaanan dito. Masarap po kasi sa pakiramdam na kahit nahihirapan ka at nagtitiis ka, may pinupuntahan ng mga yon. At isa pa, kuya, hindi naman po kami naghahangad na yumaman. Ang tanging nais lang namin ay yung hindi salat na buhay. Yung nakakakain kami ng 3 beses sa isang araw. At higit sa lahat, yung may isa kaming anghel na nagpapasaya sa amin at nagtatanggal ng pagod namin sa araw-araw. Yun ang tunay na yaman para sa amin, kuya. Di ba, mahal? Tama ang asawa ko, kuya. Marahil ay tama kayo mag-asawa. Hihiya tuloy ako sa inyo. At sana, napatawad niyo ako. Lalong-lalo ka na, Jacob. Naranasan at naramdaman ko na yan nung magkasakit ako. Yung tipong kahit magamot lang ng gamot, wala. Mabuti na lang dumating ka, kapatid ko. Hindi pa ako nakapagpasalamat sa iyo noon. Salamat, ha. Kung may anak sana ako, kahit isa lang, sana hindi ako galito ngayon. Ayos lang yun, kuya. Sana man lang, nagkaanak kayo natin bago kayo naghiwalay. Oo nga, para may naiwan man lang sanang nagpapasaya sa'yo araw-araw. Hindi siguro talagang nakatadhana ng buhay ko. Yung hindi mabiyayaan ng anak dahil sa ugali ko. Kaya hayaan yung tulungan ko kayo sa pagpapalaki sa anak niyo. Kaya kung may kailangan kayo, huwag kayong mahiyang magsabi. Kung hindi sana ninyo mamasamain, gusto ko sanang mapalapit sa akin yung pamangkin ko. Anong ibig mong sabihin, kuya? Gusto ko sanang alagaan siya. Paminsan-minsan. Kung ayos lang sa inyo. Yun lang naman pala eh. Oo naman po. O siya, mahal. Kuya JR, papasok mo na po ako sa loob. Titignan ko si baby, baka gising na. Sige, mahal. Kapatid ko, pasensya na kayo sa akin, ha. Ngayon ko lang napagtanto na totoo pala ang lahat ng sinabi niyo sa akin. Na wala palang silbi ang yaman kung wala ka namang anak na pinaglalaalan nito. Kaya pala kahit nabibili at nakakain ko ang lahat ng gusto ko, parang may kulang pa rin. Ngayon, alam mo na, kuya. Kaya kung ako sa'yo, mag-asawa ka na ulit. Siguro darating din.